tadi sa Mani, lamig kayo na kung Mani, giganig ni Cruz. Mani! Mani, boss! Hey, ano boss? Mani, boss! Wait, ali. Pila mo ni? Nag-gistang one, boss. Putos, boss. Wala po na yung mani, eh. Ay, kibutang na, Bigi. Oh, magdit sa butang. Ano, sa boss, Sorry kay boss. butang na sa boss. Pataka mo kagkuhan, eh. Dapat maglingkod niya ron, eh. Mugaw na itong lingkuranan. Di, boss, butang na. Dili po ni hugaw ko na kuwang Mani, boss. Asulanan, boss. Butang lagi sa boss lagi. Yuta na ba ni boss niya? Kuhaan niya, di ba? Butang sa boss, butang. Kaya ko sabi, tagay ko sabi. Atong tilawan yung mani. Mahala po na yung mani, oy. Mahal ka na yung mani ba? Mahal po kayo kung nidaan, boss. Lami magana. Lami, boss, eh? Dili nandiyo ko kayo ng lami, boss. Kaya kasi dili pa mo uyon sa boss. Pero ang uban, boss, Kara. daghan po nakauyon, boss. Dila, is this, ne? Jeez. Nay, halang, boss. Sige lang, halang, Dili ko. Anong halang pa dyan mo? Tanahon na ni kung saan ni kalami yung mani niya. Oh, sige, kagpanindag mani. Wala ka, mas kuila dahi. Bidwan dito ko ang Gituan ka? human, boss, kay... Terus mau na, dia sih mau pinuha sa kuila. Yan lang, boss, kay kung tinto na po ko ano yung akong pangita, boss. Ikaw lami lagi ni. Lami mo muna siya, boss. Wala lami eh. Tama na mong kuhan, oy.